nabinlimang uh, pulis po ng Quezon City ang uh, sinibak sa kanilang pwesto mga kaibigan matapos po na makatakas o pinatakas ito pong uh, mga incheck ho na bilanggo ha doon po sa Camp Karingal sa Quezon City po yan ano ho kaya pala siguro nagtayo sila ng kwan eh, ng uh, Chinese help desk, ha? para sa mga tatakas. Yan ba ibig sabihin nun? Nilagdaan na raw po ni Pangulong uh, Duterte ito pong uh, GMRC Bill, ha? na kung tawagin natin eh, bad manners and wrong conduct. Sa wakas po, ano, nakapirma rin sila ng batas alam ba ninyo, naalala ko yung uh, GMRC na yan eh. Ako, sa akin din ang yan. Hindi naman sa pagbubuhat ng lamesa, mga kaibigan, ano? Ha? Eh, sa atin po nagsimula yung uh, ano na yan eh. Yung GMRC na yan na dapat maibalik sa pagtuturo sa mga paaralan mula sa mga elementarya, ano po ha? Mamaya, eh, kukuwento natin yan kung paano natin, uh, paano pumasok yan sa ating pong utak, ha? Noong pong uh, ilang taon na nakakaraan, ha? wala pang uh, year 2000, eh. Nandun pa tayo sa isang uh, himpilan, na ika nga po, eh, pwedeng mag-quarantine ng OFW. Sabi naman itong DOTR o Department of Transportation, mga kaibigan, eh, hindi raw sila anti-poor o kaya e eh, anti -jeep ni driver. <laughs> kaya pala ayaw nilang payagan na makabiyahi ulit yung mga jeep. Ano? At ang pinapayagan nila, itong, uh, ano, itong uh, gusto nilang igiit. Ha? May pera kasi dyan eh. Tama nga ang uh, suspecha at sa pantaha ng marami mga kaibigan kung bakit uh, o oh, tungkol dito sa kuan sa gitna nitong uh, crisis eh iginigi yung mga kuan yung mga mapapait na na proyekto ha para bigyan sinasamantala ginagahasa yung pagkakataon mga kaibigan para nila maisalaksak yung pong pagkakakitaan. Puro pagkakakitaan eh. At merong isang grupo raw ng environmentalist, mga kaibigan. Ewan ko kung totoong grupo po ito o inimbento na lang ngayon ha? Para ika nga po eh, matuloy yung uh, pagkakapirahan para ito pong mga ni ay agad-agad uh, eh ano nila ha? Mapaalis na nila sa lansangan. Eh kung natatandaan ninyo, nung isang araw lang, eh, mga kaibigan, nagbanta yung mga driver eh, na sila po ay uh, magsasagawa na ng uh, marahas na hakbang. Kanila nang ibabalagbag yung mga jeep doon sa opisina mismo ng LTFRBC. Ha? Ah? LTFRBC yan. Ano ba? LTFRB. Land Transportation Franchising regulat uh, ano regulatory board di ba of China kaya meron si sa dulo ang sabi naman ho ng iba mga kaibigan eh dito ho sa panukala na palitan daw yung Ninoy Aquino International Airport o yung pangalan nito mga kaibigan sa harap ng pandemya aba eh ang sabi ho ng iba eh bakit nyo ano, bakit nyo papalitan, hindi naman sira, di ba? Eh kaya nga papalitan eh, ang misira yung magpapalit. Misira pa rin. Tinagalog mo lang yung international airport, eh. inalis mo yung Nino Yakino. Pag in-English mo yung ano, yung gusto nilang ipalit daw ng pangalan, ano? Ah, uh, pambans, ano yun? Pali parang pandaigdig, ha? Ganon, ano? Ano ba sa English yun? Inter ano, uh, International Airport, 'di ba? In English tinagalog lang yung English eh, mga kaibigan. Asa ng pangalan? Dapat diyan pakapalan, ha? Pandaigdigang pakapalan ng muka sa Pilipinas. Ang dami tuloy ngayon lumalabas na kung ano-anong tawag diyan po sa ano sa dating airport. Nabanggit ko hindi ko lang naituloy kagabi. Di ba na sinasabi ko sa inyo na nung ito pinapanukala sa panahon ni dating Presidente Cory Aquino, mga kaibigan, eh ano, isa ho ako sa mga ikangay uh, tumutulig sa doon sa panukalang yon na gawing Ninoy Aquino International Airport. Bakit? Dahil ba ayaw natin kininoy? Ba hindi? Mga kaibigan kasi mas kilala nga ho naman talaga yung Manila International Airport. Eh katulad nga nun, gaano katagal bago kailan na lang ulit, kailan na lang binabanggit eh nung mga ano, yung mga airline crew pagka maglalanding na yung eroplano. Kailan na lang yan eh sinasabing uh, ano, we are approaching the uh, Ninoy Aquino International Airport. Pero sa loob ng mahabang panahon, kahit na pinalitan na ang pangalan niyan, ginawa ng uh, Ninoy Aquino International Airport, ang binabanggit pa rin ng mga crew kapag ina-announce na na malapit na kayo sa na lumanding ah, sa Maynila, ang binabanggit nila, Manila International Airport, hindi ho ni Inoy Aquino. Alam yan, naglulukot ang internet natin, eh, bumabagal, humihinto, mga kaibigan. no? Uh, at ito, tutuloy natin yung uh, issue, ha? Kasi magandang pagbatayan ito tungkol sa kaso ng libel, ha? Para sa mga mamamahayag, ho? Oh. Eh kahit papano, maray pa rin nakikinig sa ating mga mamamahayag, eh. Hinahanap pa rin tayo ng mga damuhong iba, eh. Ha? <laughs> mga kaibigan, eh. Nagmumura daw ako. Eh, mga gago pala kayo, eh. Yung presidente nga rito, kung kumakapagmure, di ba? wagas. Oh, eh, alimbang mura sinasabi ninyo, ha? Ah? Aling mura sinasabi ninyong ako ay nagmumura? Ito paririnig ko sa inyo, ito ba? Ah, dito. Asan ba 'yon? Ito. Nawala oh. Pakiyan mo nga. Ayun. May napindot ako eh. Oh, ito ha. Ah. Baka ito sinasabi nila. Gago! Tanga! Inutil! Talantado! Ba, boses ko ba yun? Ha? Hindi ko bosis yun. Bosis ni Eli ko yukot po yun, mga kaibigan. O, ngayon, umpisa na ho natin itong uh, mga pag-uusapan natin at uh, sa mga hindi pa nakakalam, eh, dead bull na po. Este, pumanaw na po, mga kaibigan, si dating senador, Uh, nakilala sa, nakilala sa pelikula, mga kaibigan, bilang uh, agimat, oh, anting-antot, este, anting-anting, ha? Si, ano ho, yung senior, si Nardung Putik, ha, na si dating senador, ah, uh, ano pangalan? Ramon Rebella Senior, yan, namatay po ngayong araw ha sa edad na 93. Bayan laki na ng bonus noon ano. Ha? Pero matagal siyang naratay sa banig ng karamdaman, di ba? Si, si dating senador Ramon Revilla Sr., mga kaibigan. Oh, eh napanood ko lang kanina yung video, may nag-forward sa atin eh. Nag-ano nag, nag -ano, eh, nag ano ba tawag diyan? Naka-live si Bong Rebilla, ha? At uh, para ibalita na wala na ang kanyang ama. Mga kaibigan, miyak nga nung umpisa akala ko pelikula 'yon, drama. Eh totoo pala 'yon. Dahil pumanaw na si dating senador uh, Juan Ramon Rebilla Sr. Alam niyo ako na may wala namang masamang tinapay diyan, Iki. Eh, sa mag-ama na yan, eh. Unang-una, yan si Iramon Rebilla. Nakukuwento sa akin eh, ano eh, ni ano ni, ni nung nabubuhay, mga kaibigan. Eh magkaibigan sila eh. Katunayan, eh pagka magpapasko o magbabagong taon, si Dolphy ho eh, pinapadala na ko niya ng kwan eh ng ensaymada, uh, enchilada, yung masarap, ha? Ah? Na paborito niya doon sa kuan sa Hisons. Oh, meron si Mayor Lim, meron ako. Minsan nga yung kay Mayor Lim sa akin niya pa pinapadala para ako magbigay kay Mayor Lim. Oh, pati si ano, si Ramon Revilla, Sabi sa akin nung nag-aatid, tatlo kayong pinadadalan lagi. Sino? Si Ramon Revilla, si Mayor Lim at saka ikaw. Ganon tayo, kamahal ni Dolphy, mga kaibigan eh. Yan di natin makakalimutan yan eh. Ngayon, eh eto nga ho, mga kaibigan, na uh, ano tawag dito? Yung uh, labin limang pulis ang sinibak sa pwesto uh, na dito po sa Quezon City Police District Uh, ah, pagkatapos na makatakas sa kanila yung bilanggo na inchik, anim na inchik ang nakatakas oh, sa kanilang custodial facility sa Camp Karingal. Ayan po, ito yung nabanggit natin na mention lang nung isang araw dahil wala akong nakikita lumalabas sa diaryo. Ha? Ngayon, ayon dito sa Director ng uh, QCPD, si Brigadier General Ronnie Montejo. Ha? Ito daw, la, labing limang officers na ito ha? na naka-assign uh, sa District Mobile Force Battalion ay dinis armahan kasunod ng uh, pagkatakas ha? nito pong anim na chekwa noong lunes. Ha? At sila raw ay kesyo iimbestigahan for violating the Article 224 of the Revised Penal Code or the evasion through negligence. Negligence! Eh, wala naman maniniwalang makakatakas yan eh. Inchik yan eh. Di ba? Ano yan? Si, ano? Si Usmeña? <laughs> Iska po. <laughs> Mga kaibigan, paano, paano makakatakas yung incheck? Sige nga, aber. Ha? E eh, tiyak yan, pinatakas yan eh. Paano kung pinatakas? Yung parimba ba yung kaso? Kasi alam ninyo, mapupuna ninyo, sa tuwing sabit ang polis, dinadowngrade yung kaso nila. Alimbawa, murder. Murder. Ang ipapahil nilang kaso, eh, robbery, extortion, ano? Murder, homicide, ang ipapahil nila. Oh, pero, you know, eh, ano pa, nakasalalay sa determination ng uh, prosecutor, di ba? Ngayon, kung gago yung prosecutor, eh, susunod siya rin sa ano. Kaya ang daming nababaliwalang kaso yung sinasampas husgado. Dahil sa ganyan eh, kalukuhan eh, mali ang pagkakapail ng kaso. Katulad nung nangyari dun sa ano, dun sa nag, nagbantaki uh, nagbanta kay Presidente Duterte, di ba? Hindi nga natin alam eh, ako suspek ko rin nung una, yung nga uh, nagpost na yun na magbabayad daw siya ng 50 million sa sino mang makakapatay kay Presidente Duterte, hindi ako naniniwalang ano yun eh? On his own, ginawa niya yun eh. Ang suspect ako pa rin doon hanggang ngayon, lalo na ngayong na-dismiss yung kaso. Oh, eh, kwan ho, uh, sila rin na may kagagawan. Di ba? Malay mo, hinutusan lang yun, di ba? Sige, ano mo yan, babayaran ka namin. Gagawa tayo ng drama, ha? Huhulihin ka namin, Total naman, yung kasong yun, eh, hindi rin magtatagumpay. Kasi ang mga MBI, karamihan dyan, abogado yan eh. Di ba? So alam nila yung batas, di ba? O, para makapagsipsip. Hindi naman kasi lahat dyan sipsip -sip, eh. Meron kahit saang gubat kasi, kasabihan yon di ba? Sa lahat ng gubat, may ahas. O, kaya sa lahat ng departamento ng gobyerno, maraming sipsip, di ba? Oh, may ship at mayroong hindi ship-ship. Ngayon, alam nyo naman ang panahon, hindi naman ho pagalingan ngayon eh, ng nalalaman ng, ng uh, kakayahan uh, bilang isang uh, public official, kahit sa kang sektor ng gobyerno, ang umiiral ngayon yung palakasan, padrino si STEM. Di ba? Kaya kahit na wala kang nalalaman sa trabaho. Tinan si Mocha. Ha? Si Brocha. Ay, este, ano? Mocha. Ha? Ano ba? Alam niyan. Eh, minsan, paririnig ko sa inyo ulit yung ano eh, yung, yung investigation sa Senado. Ha? Kung ano-ano pinagsasabi niyan, di ba? O, nung tinatanong ni ni Senator Makino halata mo, walang alam eh. Ang alam lang talaga, eh yan, Mambuli. Paano? Paano nila nagagawa yan? Kasi yung binubuli nila, walang kapangyarihan. Di ba? Wala sa puder ng kapangyarihan. At kung meron man, eh mas mabababa ang tungkulin. Di ba? Na kayang uh, ma-overpower ng kapangyarihan ni Presidente Duterte. Yun ang kanilang ipinagmamalaki. Eh ngayon, balik tayo dito. Sabi ko nga sa inyo eh, negligence? Hindi negligence yan pag sinadya mo. Paano kung sinadya? Ano kaso nun? Hindi ba? Eh, yung style na yan, bulok na yan eh. Yung nakakatakas. Gawain niya sa Bureau of Immigration, mga kaibigan. Ha? Gano'ng karami nakakatakas diyan sa Bureau of Immigration na nakakulong. Oh, paulit-ulit 'yun ha. Ano ibig mong sabihin do puro negligence ang kaso noon? Hindi, sinadya lahat 'yun. Kayo naman no, oh. 'Di ba? Eh sa immigration nga eh. Yung mga walang hiya diyan, nasangkot pa yung iba, 'di ba? Nawala na rin yung kaso, yung yung pastillas. Oh. Ito yung mga sindikato ng Inchik eh. Yan sila Dennis Pisngi, ha? Mga kaibigan na inimbestigahan sa sa Senado. O ngayon. Eh kuno, ano? halimbawa nakakulong yung yung foreigner. Ha? Kukuha ko ng kwan ng passage magre-request para sa makapagpa-check up sa doktor. Yan. Pagdating sa ospital, kunyari, tatakas. Ano? Anak ka ng mga kaibigan. No? Kaya ito, bulok ito. Ito sinasabing ito ni General Ronnie Montejo, na hepe ng QCPD. Walang naniniwala sa inyo dyan. Gago lang maniniwala sa inyo na yung mga yan natakasan. Anim? Ha? Anim? Sana kung isa, maniniwala pa ako eh. E-anim to eh. Sabay-sabay ginawa eh. Ang pagtakas eh. <laughs> ano kayo? Nakalanghap ng pampatulog? Ha? Pare-pareho? Mga kaibigan? oh At meron daw administrative... Imbe ano? Administrative investigation. Pagka-police, ganyan. Ang dami rikubeko eh mga kaibigan. Dahil palusot. Pag kaya, nahuli mo. Halimbawa, yung nangyaring sunod-sunod yan, ha? magkaka pare pareho yan. Yung, yung huli dap ng mga pulis. Lalo na nung kainitan ng kampanya sa droga, di ba? Pagbibintangan yung tao. Halimbawa, katulad nga nung pagkakadismiss doon sa kaso nung uh, magbibigay daw ng 50 milyones na pabuya sa sino mang makakapatay ng kay Presidente Duterte, pag-aralan niyo yung kasong yun. Kasi maganda yung desisyon ng judge. Tama yung desisyon ng judge. Kasi po, marami ng katulad na desisyon na ganun. ah Hindi sa ganong kaso, kundi sa kaso ng droga. Ha? Ah? Mga kaibigan, yung mga pinaplantingan ng ebidensya. oh pagdating sa hukuman, madi di ba? Diba? Pero, nagdusa yung tao. Ha? Alimbawa, sinasabi natin, ginawa nung yung nagbanta kay Presidente Duterte, talagang ginawa niya, eh. di ba? Kaya lang, napawalang sala siya dahil sa technicalities ng batas. Sapagkat, hindi sinunod ng mga operatiba yung proseso kung paano dapat mo huhulihin ang isang pinaghihinalaan o suspect, mga kaibigan. O, oh, paano mo huliin yan? Pwede ba basta-basta dadampot ka na lang ng tao? Kahit tukoy mo na na siya gumawa. Eh, ang hirap na lang ipaliwanag ng totohanan nito, mga kaibigan. Kasi baka dumami lalo kriminal eh. Pag pinaliwanag ko sa inyo eh iniiwasan niya natin eh, di ba? Na dumami ang kriminal. O, oh, yun, ang ibig kong sabihin, dapat naiintindihan ninyo yun. Kasi maganda yun. Katulad nito, o, oh, eh ang mababaliwala rin ang kaso rito, yun doon sa pinatay na, nakuha na, na, na dating uh, Di ba? Yung sa Quezon City. Oh, eh, kwan, uh, Kinaso, kinaso lang doon eh. Ano, eh, Pinuri pa ng polis, eh, di ba? Ng hierarchy sa PNP. At sinabi nga, uh, yun, eh, accomplishment. Pinalalabas na accomplishment. Nakitang-kita mo sa camera kung paano nila pinatay yung kawawang sundalo na naglingkod din sa bayan, di ba? Galing ng Mindanao yun eh na nawala na nga sa serbisyo dahil sa nagkaroon na ng ano, naapektuhan yung utak. O, dahil sa pakikipaglaban, di ba? O, yan. eh, mabuti na lang na bago yung kwan. O, pagdating sa, hindi ko malaman kung sa piskal o sa usgado. Ang MBI pala, ang MBI din ang siyang uh, nagsampa ng kasong murder. Pinipilit ng mga yun eh. Ano yun? Accomplishment ng mga pulis, mga kaibigan. O ngayon, kaya naniniwala tayo, merong posibilidad na yung nangyari dun sa nag-offer ng 50 milyon, mga kaibigan, para po sa Sino raw na makakapatay kay Presidente Duterte? Parang ano lang eh, gawa-gawa lang eh. Ha? Oh, Kaya na-dismiss. Kasi ang mga nasa MBI, karamihan dyan, abogado eh. Ha? Alam nila kung papanong ang pag, uh, pagpapatupad ng ang implementation ng pag-aresto, ha? Uh, yung execution ng pag-aresto, at saka ano-ano mga ebidensya mong uh, uh, ipoproduce, hindi ba? Eh, dun sa kaso na yun, sabi nung judge eh, ano yun eh, wala, in inadmissible sa court yung kanilang ipinresintang ebidensya laban dun sa, sa nagbanta. Oh, hindi ho ba, mga kaibigan? Kaya, paano nangyari yun eh, MBI sila. Di ba? Kaya pinagdududahan, nang iba na baka yun eh, sinakulo lang yun. Siete palabras. Ha? Ang tawag, mga kaibigan. Wala namang mahal na araw, gumagawa ng sinakulo para sila mapansin ng presidente. Gagawa ng senaryo, di ba? Gagawa ng script, parang pelikula, di ba? Tapos hindi ka panipaniwala Pagdating sa bandang uli eh, Patay ang Bida. Mga kaibigan, kumbaga na panood na natin sa pelikula kaya ganun din ito eh. Tingnan niyo yung mga nai involve sa huli-dap. 'di ba? Yung sa Muntinlupa. Ah, natatandaan niyo nung si Elias pa ang NCRPO chief. Merong inaresto na magka- mag ano, mag-live-in. sinamsam nila yung mga kagamitan, tsaka pera. Pero tapos, hindi kinakasuhan, yung lalaki, pinakawalan nila. Yung babae, naiwan sa custody ng mga pulis. Walang kaso. Ilang araw yun. Kaya pinakawalan yung lalaki, eh, pinagpuproduce nila, pinagahanap nila ng pantubos. Para palayain yung kanyang kabit. Di ba? Oh, nahuli, hinul, nahuli raw sila sa droga. Pero kahit totoo pang may droga yon, pero mali yung ginawa ninyo, mababaliwala kung isang pamumanyan mo man yan, yung kasong yan. Pero yung kwento nun, ang nangyari, pinakawalan yung lalaki. ge okay, manap ka ng pantubos. Nagano sila, nagne-negotiation sila. Nagkukunwari yung lalaki na wala akong may produce na ganyang kalaki. Hanggang sa bumaba na yung, yung presyo kumpara dun sa unang hinihingi, napapayag sa pamamagitan ng text. Nagte-text kundi mga gago yung pulis. Ha? Talagang ano eh, buwis buhay ang ginagawa eh. Magkapera lang eh. oh, yung pala nakapagsumbong sa NCRPO, yung lalaki. O, oh, at ikinasa ngayon yung entrapment sa kanila. Nilusob sila ng mga taga-NCRPO doon sa uh, mismong uh, headquarters ng Muntinlupa Police. O, napanood nyo sa TV yan, di ba? Akalain nyo ano kaso nila ron? Robbery extortion. O, kayo tatanungin ko. Kung hindi polis yun, robbery extortion ba yun? Hindi ba kidnap for ransom yun? Hindi ba? Hinold mo yung tao nang wala kang kinakaso, pagkatapos, eh, humihingi ka ng pera kapalit ng kalayaan ng isang tao. Ano yun? Maliwanag yun eh. Dapat yun no bail yun eh. Pasok agad sa kulungan yun eh. Di ba? Mga kaibigan. Oh. Kumusta inyo yung kaso kung buhay pa yung kaso noon. Wala nang balita, hindi ba? Mga kaibigan, sa Muntinlo pa nangyari yan. Pag nahuli, pag sila nahuli, eh kwan, uh, robbery extortion lang ang kaso. Kasi may isa pang kaso, yung arbitrary. Arbitrary yun eh. Yung detention. Laban sa mga police. E ano yung arbitrary? Kidnapping ng katumbas nun. Magkapareho lang ng kaso yun. Nang bigat ng kaso. O, pero ipapahil sa'yo, robbery, extortion daw. Extortion, ransom. Layo naman ang extortion sa ransom. Di ba? O, mga kaibigan. Ngayon, ito daw mga polis nito na, na natakasan o no? nagpatakas. Mas kapanipaniwalang, pinatakas yan. Sipi mo, anim, sabay-sabay tumakas. Ano yun? Ha? Mga kaibigan, laking kalukuhan nun. Di ba? Anim. Pare-pareho, nakatakas, sabay-sabay. Aba. Tulog na tulog sila nun, noong mga sandaling yun, mga kaibigan. O nagtutulog-tulogan. Di ba? Uh kami pa lolokohin ninyo eh. Tagal na namin dyan sa ganyang pagbabalita ng mga ganyan. Ha? Ngayon, eto ang, mga inchik, pinangalanan pa yung mga inchik eh. Ito daw anim na inchik, si Sang Yi Lu Dong Jin, Song Ki Cheng, Lu Yin Yang, Wang Yong at Chen Bin. Saan mo hanapin to? ha Saan yun napin ngayon to oh ayon dito kay Montejo ito daw anim na nakatakas na ito ha e kabilang din sa tatlong daan at apat na put dalawang inchek na nahuli ng Bureau of Immigration <laughs> noong Disyembre lang dahil sa pagtatrabaho ng walang kaukulang working permit at visa. visa. O, okay, kita na ninyo? O, oh, edi sabit pa ngayon ng immigration dito. Di ba? Paano paano napalaya ito? Pagka nahuli ka working without permit, automatic deportation 'yan. Ibig sabihin, hindi na ipadeport. Bakit? Eh siguro, hindi natin alam kung at that time, o nung sila'y mahuli naman ng pulis, eh meron na silang kaukulang papeles. Hindi binabanggit dito eh. ba? Diba? Pero sila, ay eh, kasama, doon sa tatlong at apat na put dalawang foreign nationals na hinuli ng immigration noong Disyembre dahil nga po sa uh, walang working permit, nagtatrabaho at wala pang kaukulang visa. Di ba? Oh, kasi amin, ano, lahat ng kalukuhan dito nangyari sa administrasyon ni Presidente Duterte. Puro ang sasabihin niya pag sabit, ang sasabihin niya lagi, eh kwan, ah, uh, Mabait yan. Ha? No, walang corruption yan. oh, paano nagumpisa? Ito mga incheck, sa totoo lang ha, may balita tayo. Itong buwan ng hunyo kahit bawal, tuloy ang pasok ng mga incheck. Ha? Eh kailan to? makalawa yata, kahapon. Diyan dinadala oh, sa Soler Hotel. May buffet diyan. no? Oh, pagdating ng mga incheck. Ha? Nagkakagulo pa sa paglamon eh. Pag nakakita ng hipon eh, talagang nag-aagawan nag sa pagkuha ng hipon, mga kaibigan. O, ngayon, nahuli na pala ng immigration. O, di ibig sabihin eh, sabi tang immigration dito, di ba? O, bakit ito nangyari na tayo pinasok na ng mga incheck? Ha? Ito'y nangyari lamang sa administrasyon ngayon. Sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit lang tayo. Dahil doon sa tinatawag nilang ano, visa upon arrival. Ang inchi ko, inabot ko mula panahon ni Marcos ah, hanggang sa sinundang administrasyon. Basta inchi ka, Chinese national ka, hindi ka makakapasok sa Pilipinas nang wala kang visa na uh, galing sa ating konsulado o embassy natin sa kanilang bansa sa China. 'Di ba may embassy tayo ron? Ibig sabihin kailangan bago ka makapasok dito mabigyan ka ng visa ron. 'Di ba? Oh. Uh, bakit to? Kasi sila, mula pa sa panahon ni Marcos, itinuturing niya ng mga restricted nationality. Kabilang sila sa kategorya na yun. Unang-una, dahil communist, ano yan, country yan eh. Di ba? Restrict. Karamihan kasi dyan, pag nakalabas na, dahil komunista ng bansa yan, gusto nilang makalayas dyan, makatakas dyan, eh, kwan, hindi naalis yan dito. Hindi ba? Hindi na alis. Magtatago na yan. Nung araw nga eh, kahit sa panahon ni eh, dating Pangulong Marcos, nangyayari naman yung human smuggling eh. Human smuggling ng mga incheck. Nung araw, ang, ang modus dyan eh, dinadala sa Isabela. Ha? Di ba Dati kasi, probinsya talaga yan. Di katulad ngayon na ano na yan. Uh, parang nandito ka na rin lang sa Maynila, di ba? 'Yung mga probinsya natin ngayon, urbanized na sila, 'di ba? Ngayon eh, mga kaibigan, doon 'yan, mamamalagi sa Isabela hanggang sa Matutong magtagalog. Ha? Eh kasi 'yung governor doon, Inchik eh, 'di ba? Si Governor D. Oh, mga kaibigan, pagkayan marunong na mag magtagalog 'yan, luluwas na 'yan dito sa Maynila. May mga kakilala, kamag-anak yan, na nandyan sa Binondo, mga kaibigan. O, oh, hahalo na sa tao yan. Ha? Ah, Ganon dati. Eh, na-expose siya nun eh. Mga kaibigan eh. Ngayon, eh dito sa panahon, hindi eh. Alam nyo, ginawa. Ni walang legislation ito ah. Hindi ito dumaan sa legislation nag-issue lamang itong si si Vitaliano Aguirre. Ha? Nung siya ang kauna-unahang itinalagang uh, DOJ si Kwata, eh, Secretary, di ba? Eh, kung ano, gumawa ng parang executive order. Mga kaibigan na uh, visa upon arrival ang mga Chinese. Oh, eh, ibig niya, sabihin eh, gagawin niya ba yun on his own? Nang walang permiso sa itaas? Mga kaibigan? Kaya, libre nang nakapasok ang mga incheck. Hindi na nila kailangan pang kumuha, mag-secure ng visa sa ating embassy at sa ating konsulada. Ha? Diretso na, bibili na lang ng ticket. At doon sa airport bibigyan sila ng visa tatatakan sila for uh, two weeks yata o isang buwan ganyan pwede sila mamalagi rito. samantalang noon nung umiiral yung yung dati nawala yung nung wala pa yung ginagawa ni Vitaliano Aguirre, mga kaibigan e eh uh, dalawa tatlong araw lang sila pwedeng man, manatili sa Pilipinas eh Binabantayan pa sila ng immigration. Ha, kung saan sila pumupunta, may sumusunod sa kanila. At yung kanilang passport, hindi nila dala. Nakakustody yan doon sa, sa, ano, sa, sa immigration. Meron silang tawag dyan eh, dati. Itatago ng immigration yon At ibabalik lang sa kanila yon pagpalabas na sila ng bansa. May escort silang mga uh, kwan, Agent ng immigration para hindi sila makatakas. O ganyan dati. Akala ninyo, binuksan. Kaya ang daming kumita dyan, yan yung uh, binabanata natin yan eh. Hanggang sa magkaroon ng investigasyon sa Senado at lumabas nga po yung pastillas racket, di ba? ng immigration. Pero yun, maliita na yun. Itong ginawang visa upon arrival na ito, eh, kumita ng malaki dito, immigration, Department of Justice, yung mga kurap sa immigration, pinagbibigyan ng pwesto para sila kumita. Di ba yung mag-ama na, ano na, ang pangalan nun? Kilala ko yung tatay nun eh. Yung isa, yung komandidato rito sa Muntinlupa, talo, noong nakaraang eleksyon. Pero patuloy siyang nakikinabang sa immigration. Ha? Ah, Ang ng perang nakuha nila dyan. Iniipon pa nga eh, dahil ipangkakampanya raw noon eh, si Marinas. Mga kaibigan, eh yung tatay noon eh, yung Maynard. Noong araw eh, nagko kami dyan sa panahon pa ni Munding Reyes. Nung panahon ni eh, Presidente Marcos, eh ang kabarkada namin, yung commissioner dyan eh. Ha? Kabarkada namin sa Manila Hilton eh, si dating Commissioner Edmundo Reyes eh. Yan, yung tatay niya, no? Hanggang sa, panah nung panahon eh, ni Gloria, na mayagpag yun. Dahil na nakaupo sa immigration, to si Andrea Domingo, mga kaibigan. Ha? Lintik mo mukha nun eh. Tatakba mo talaga ng dyaryo eh. Iksipin mo, masik niyan. Este, saan ba tayo napunta? Eh ngayon, ito sinasabi natin. Ah, sila po, ito ha, ah, ang sabi ng polis, ito mga nakatakas kuno na mga anim na ko ito sa Quezon City. Mga kaibigan, sa kosto din ng polis. Kasi na nadiscovery daw nila, ha? Siguro, kaya sila nahuli. Hindi ko alam, hindi nilagay rito. Paano bang dahilan? Ba't nila inuli ito? Di ba? Kasi usually, pagka mga foreign nationals, o oh, alin ba, may ginawang krimen, o oh, ka ng polis, di ba? Pero, eventually, Itatanober over ka sa immigration. Ha? At ikukulong ka sa detention cell ng immigration. Eto, hindi sinasabi kasi dito kung anong dahilan, bakit hinuli itong anim na ito at tinulong nila. Pero sabi dito sa balita, ayon daw dito sa hepe ng polis, na-discovery daw na itong anim na ito, ay nagtatrabaho sa Pogo na hindi lisensyado ha, ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ibig sabihin, illegal na Pogo. Isang katerba illegal na Pogo eh? Mga kaibigan eh. Pero wala tayo na balitaan na hinuhuli ang mga pogo. Di ba O sila, hinuli. Pero yung nag-ooperate ng, ng uh, pogo, hindi naman nila binabanggit kung sinara nila. Di ba Mga kaibigan, tatapating ko kayo nung ako nagbibiyay papuntang istasyon nun. Gabi, di ba? Wala na mga sasakyan. Oh, alam mo ninyo, dumadaan ako sa checkpoint. ha, papunta at pabalik. Dadaan ka sa proseso ng checkpoint. Pero, ang dami kong kasabay. Mga in-check. VIP sila, dire-diretso sila. Sipin niya. Kaya, during yung quarantine, yung lockdown, hindi naman ho, huminto yung pogo. Eh. Sinasabi lang nila huminto yan. Eh. Hindi ho nahinto yung pogo mga kaibigan. Tuloy-tuloy ho yan. Kasi yung mga sasakyan nila, madali mo ma-identify. Yan yung mga karamihan eh, ban. Di ba? Yung mga uh, high age, commuter na high age. Pare-pareho yan, itim puti. Ha? Basta yan, nakita mong bumibiyahe, mga inchikan sa yan. Papunta sa Pogo at saka sila sa kanilang mga tinutuluyang bahay. Oh, mga kaibigan. At ito, ah, hindi ho ba eh, ayaw nilang payagan ang mga jeep, yung mga pampasero na bumiyahin ah. Ang dami nang nagugutom na driver. Uh, pero, nitong kamakailan, ay eh, naglabas sila ng mga sasakyan. Alay mo yan, ha? May prangkisa ka agad. Diba? Yun, yun daw yung moderno. Nakwa na mga jeep. Hindi naman jeep yan. Kahit ano sabihin mo, hindi jeep yan. Akala mo lang jeep, kasi... Parang bus. Pfft. Ang jeep, jeep talaga yan. Ang jeep natin, talagang jeep yun. Wala nang kamukha yun. Hindi mo pwedeng improvise yun. Ha? Kung hindi ganun na itsura, hindi na jeep yan. Eh yan nilalabas nila eh. Baby bus na yan eh. Hindi naman jeep yan eh. Ngayon, eto na. San galing mga yan? Yan ang talagang dahilan kung bakit ayaw nilang payagan itong mga jeepney na muling makapasada? Sapagkat committed na sila. Kumita na, committed pa. 'Di ba? Doon sa mga bagong sinasabi nilang jeep daw 'yan. Ha? Mga kaibigan, bakit o yan pala talaga ang plano ng gobyerno? ng administrasyon pala, hindi ng gobyerno. Lalo na ang implementing uh, agency niyan, yung nangunguna dyan, yung DOTR. Nasa ilalim ng DOTR itong LTFRBC, ha? Ah? Land Transportation Franchising Regulatory Board of China. Ha? Ah? Wala na tayong agency rito. Ito, dito ninyo makikita na kinakailangan magising ang mga Pilipino. Gising! Ha? Alam nyo ba kung bakit? Sapagkat ang gusto na nilang mangyari ngayon, yung mga yan, China made lahat yan. Galing lahat sa China yan, mga kaibigan. Yan sinasabi nilang modernization, modernization. Ha? Itong bagong uh, akwan uh, eh uh, ano ba tawag diyan na mukhang jeep pero hindi naman jeep ah mukhang baby bus ang tingin ko eh oh mga kaibigan ngayon iyan ang commitment nila eh yan siguro ang dikta ng China sa administrasyon para isulong yung lahat ng negosyo nila rito at kapakanan nila rito sa Pilipinas kaya nila, dinidiskaril yung mga driver. Tignan ninyo ha. Tatanungin ko kayo. Ilan taon, karamihan sa mga driver ng jeep. Majority niya, senior citizen na. Baka kaya pala siguro, ipinagbawal nila ang mga senior citizen na makalabas para walang magawa. Ha? Doon sa sapilitang puwersahan, mga kaibigan, na pagpapatupad ng mga proyektong katulad niyan. Ha? Na ang makikinabang po ay sila at ang mga incheck, Saan mo dadalhin ngayon ng mga driver? gaano karami yan driver na yan sa Pilipinas? Kung, ba, sa bagay, matagal nang minura ni Presidente Duterte mga driver, di ba? Meron na siyang statement nung araw, mahirap kayo, minura pa nga eh. eh magtiis kayo. Yun ang sabi, di ba? May kasamang mura yun. Nakawig nito. Gago! Tanga! Inutin! Tarantado! Ando, mas mabigat pa yung mura dyan. P.I. Ang mura eh sa mga driver. Yan ang dahilan pala. Mga kaibigan, nakikita ninyo. Kunyari, ang daming ospital na nang incheck na huli rito, underground hospital. Nagtataka tayo hanggang ngayon, palaki ng palaki ang bilang ng mga may sakit at nagkakasakit ng COVID. Tumataas ang bilang. Hindi pa nga accurate yan eh. Yang nire-report ng DOH, ha? hindi pa, ano yan ha? Hindi pa yan yung totoo. Di ba? Ayun mismo kay Dr. yung tinanggal nila sa pwesto, yung pinag-resign nila. Uh, ano pangalan nun? Si Dr. Tony Liachon, mga kaibigan. Oh, di ba siya nagsabi na walang uh, sense uh, wala itong kwan. Uh, ano tawag mo? Sense of urgency, parang ganoon, di ba? Oh. Yun din yung sinabi ni Vice President Leni Robredo. Obvious ba? Eh ako nga eh, sabi ko sa inyo eh. Uh, galing ako kami ng Japan eh. Di ba? January. Katapusan kami umuwi. Bumalik ako sa radyo. Mga uno, gano'n, di ba? Nang Pebrero. Oh. Pagbalik na pagbalik natin, kasi nga po, nakita na natin ang mga balita sa ibang bansa na naunang kumalat ang COVID sa mga bansa na naunang uh, nagkaroon ng, ng COVID. Kaya, isang buwan at kalahati, simula nung February 1 na yan, Gabi-gabi nating uh, ipinapayo sa gobyerno, hinihimok ang gobyerno, na ipatupad nyo na kung ano yung pinatutupad ngayon na paghihigpit na sa ibang bansa. Huwag na nating antayin na magkaroon ng kaso rito sa Pilipinas dahil magiging mabilis ang pagkalat niyan at magiging huli na ang lahat. Ha? Ah? kung hindi natin kaagad-agad susundan yung mga ginawa sa ibang bansa. Di ba? O isipin nyo isang buwan at kalahati. Kailan sila nagdeklara ng lockdown? March 15. Lahat ng dapat nilang gawin, sinabi ko sa radyo, isara na ninyo eskwela kasi ginawa sa Japan eh. Immediately. In order ang closure ng mga ako ano, mga eskwelahan. Lahat. Oh. Di ba? Kung kailangan ipatigil na ang pag flight ng mga eroplano, lahat 'yan sinabi natin eh. Pero kailan na lahat nila ginawa 'yan? After March 15 na. Mga kaibigan. Ano tawag mo ron? Senso, uh, walang ano sense of urgency. Hindi ho ba? Oh, ngayon na lang nila na. Ngayon na lang sinabi ni Dr. Lea John Pero ang totoo, yung sinabi niya yun, yun ang ikinababahala natin isang buwan at kalahati pa bago kumilos ang gobyerno. Lahat sinasabi na natin. Kaya obvious man, totoo yan? Ha? Tapos to si Loxino, binastos si Vice President Leni Robredo, tapos humihingi ng apology, kunyari. E eh paano yun? Nabastos mo na yung tao eh. Mababawi mo pa ba yung pambabastos mo? May babalik mo pa ba yun? Eh kahit dilaan mo pa ang talampakan ni, eh, ni Vice President Leni Robredo, the damage has been done. Ha? Nailabas mo na! ang iyong tunay na pagkatao. At sa mga listeners na yun, binabati uh, ko ang inyong uh, programang Lapid Fire uh, sa matapang at uh, ng uh, pagbabalita. Uh, lagi po nating uh, pakinggan ang uh, programang uh, Lapid Fire ni uh, Kapersi Lapid. Ito po ang inyong uh, katrupa at kaibigan. May pakyaw. Mahaling salamat. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! Nilagdaan daw po itong uh, bago ng batas ah, na uh, good manners and right conduct na maituro bilang subject sa ilalim ng uh, K-12 curriculum. Eh dati na yan eh. Inalis-alis lang kasi eh. Nung araw, mga wala pang 2010 eh. Tinatalakay ko to sa radyo. Ha? Wala pang 2000 eh. Tenong, between uh, 2008-2010 yan. Ang sabi ko, napuna ko kasi na unti-unti nang nawawala yung kabutihang asal. Diba? Napansin ko yan sa mga restoran, yung mga, mga lugar na pupuntahan mo. Ha? Wala nang modo tao. Alam mo kung ano yung, uh, Akwan, yung isang uh, makikita mo na masasabi mo bakit iba na ang panahon ngayon. Biglang nawala. Napansin ko eh. Nawala ng modo tao. Eh sinasabi ko nga, kay, si Mayor Lim, nagkukwentuhan kami pagka nagbe-breakfast. O, oh, sinasabi ko sa kanya, gano'n eh. Tingnan ninyo ka ako yun, o. Oh. Papasok, nakasumblero. Sabi ko, di ba, nung bata tayo, ako nung bata kami, papasok ka sa bahay ng may bahay, kakain ka, ha? papasok ka sa restoran, magubad ka ng sumblero mo, di ba, daming nakabulkap ngayon, di ba? Iyan ang mga natutunan. Hanggang sa si Mayor Lim, nagkukwento nga, sabi niya, alam mo, nung sila raw, bata, sa so bagay, konti, inabot ko pa rin yun eh. Oh, sila no, may mas malayo yun, di ba? Mas malayo yung panahon yun. ah uh, Siyempre, wala pang gera yun, di ba? At saka pagkataas ng gera. Ang mga tao sa halimbawa, eh, kwan, may isang uh, nasangkot sa inyo sa, halimbawa, sabi niya, sa bahay nyo, meron nakabuntis ng babae. Ha? Pagka nalaman niyan, ang ginagawa ng pamilya, sinasara mga bintana. Hindi nagpapakita, walang mukhang iharap. Sipin ninyo yung ganong ganong katindi ang kahihiyan ng tao nung araw. Mga kaibigan, hanggang hindi nalulutas yung problema. Nakadisgrasya halimbawa ng babae. O. Mga kaibigan, hindi. Nahihiya na yung buong pamilya nila. Kahit sabihin mong binata yung lalaki. Hiyang-hiya na sila. Pareho. Both parties. Nagsasara na ng kanilang mga bintana sa tinding kahihiya na idinulot. Ay sabi ko, yun nga ho, eh, napapansin na inabot ko pa rin naman yung gano'n nun eh. O kahit papano, meron pang konti. Maraming ka mga magagandang kaugalian, asal, lalo lalo na, mga kaibigan, ang wala na eh ngayon. Tinamo mo kung mambastusan na lang, gano'n na lang, kung makalapastangan ng tao. Hindi mo naman kaaway kung lapastanganin ng mga buwisit na yan, sa social media. Yung mga walang yang grupo ni Mocha, di ba? Mga kagrupo niya. Yung DDS, kung tawagin. Kung makalapastangan ng tao, ganun na lang eh. Sige nga, ngayon nga kayo lumapastangan. Kasi wala nang nagkatotoo sa sinabi niyo eh. Di ba? Mabuti pa ako. Marami sa sinasabi natin ang nagkatotoo. Oh, kahit pinupuna natin yung gobyerno. Yung sinasabi natin, ang mas malapit sa katotohanan. Diba? Yung sa kanila, hindi. Yung panaypuri ang galing ni Presidente Duterte. Kung ano-ano, mga pinagsasabi. Nagpagawaan niya ng ganito. Asan? Wala! Lahat siya, wala. Kayo ba, kung pa ngayon, maloloko niyo pa, OFW? Sinong baliw? Maniniwala sa inyo ngayon. Timo, nakikita nang namumulot na ng basura, hindi raw totoo yun. Sabi nila Belio, hindi raw sila naniniwala ron. Eh, hindi na pinag-uusapan dito kung naniniwala ka at hindi. Ang importante, ang publiko ang naniniwala ron. Yun ang dapat niyong pinapahalagahan. Kung mahalaga sa inyo, ang paniwala ng publiko, yun ang inyong gagawin. Hindi, kinokontra nyo eh. Di ba? Ano tawag mo ron sa namamatay na yung mga OFW? May gumawa bang may kumilos ba sa embassy? Wala na, malaking kalukuhan na eh, yung mga pinagsasabi niyo. Oh. Tapos ito ha, eto oh, ito. Naglalagay ng mga tao na para ho mamuno sa paglaban dito sa kung flu virus ng kanilang mga BFF sa China. Wala na eh, mga kaibigan eh. Si Shimato nilagay, di ba? Sa Cebu. O ito, tanong. Nagpunta raw doon si Shimato. Ito, balita. Balita namin. Ilan ang kasam ang kinuhang kwarto sa isang hotel. Ang pangalan ng hotel, Seda Hotel. Oh, ito sabi. Sabihin nyo kung totoo ito o hindi. Pitumpong kwarto di umano ang kinuha nitong si Shimato at ng kanyang mga kasama. Oh, paano hindi mawawaldas ang pera ng gobyerno kung ganito? Kung totoo ito mga kaibigan. Ang pinakamurang kwarto doon sa hotel na yon na binabanggit na Seda Hotel, liman libong piso. Pinakamura yun ha. Titira ba sa pinakamura si Simato? Yabang niya, cabinet member eh. Oh. Uh, Di ba? 5,000 ang isang kwarto, times 70 mo yun. Sa isang araw, magkano yun? 350,000 pesos a day. Hindi pa ho kasama ang transportation at saka pagkain nila. Kuwarto lang yung sinasabi natin. Sa isang linggo, yung kuwarto na gagastusan mo ng 350,000 a day, Magkano sa isang linggo yun? point million thousand isang linggo. Anak. Anak ka ng po. Anak ka ng po. Anak ka ng po. Ayun ho eh. Mga kaibigan eh. Hindi yung kasali pagkain, ha? Inclusive yun, yung transportation na gagamitin nila. Oh. Natatawa tayo dito sa katwiran nito si Loxino. no? Matalinong bobo rin ito, eh, no? Sipin mo, English pa magsalita yan. Kung makapag-English yan, kumakalabu ko bang English niya eh? Mga kaibigan, eh. Di ba? <laughs> Kung magsipag englishan yan, eh. Uh, hindi mo naman maintindihan. Paano? Malabo yung ano niya, diction niya. Diba? Tsaka yung boses niya, paos na malabo. Hindi matatas. di ba? Diba? Ang pananalita niya. Oh, uh, pero kung makapag-English, kumakalabukob yung English niya, mga kaibigan. <laughs> yung pala walang ibig sabihin. Kita niyo na? Walang ibig sabihin. English nga salita mo. Yung sinasabi mo naman, walang kabuluhan. Di ba? Tulad ni Luxin. Oh. Ano sabi? Hmm. Kasi pinunan ni Vice President Lenny Robredo, mga pulis ang pinadala ron, dami. Ha? Yung parang sasabak sa gera. Di ba? Eh ang gegirahin mo rito, sakit eh. Hindi naman yung tao eh. Ba't may mga ganyang karami yan, At may mga tangki pa? Ba? Sipin mo yun. Tatamaan ba nila? Asintado ba sila sa COVID? Tatamaan ba nila yun? Yung virus? Ha? Kung maka maka pag-utos eh. Mga kaibigan, kala mo ano na eh. Civil war na sa Pilipinas eh. Oh, ngayon, pinagmalaki niya eh. Nagmarunong. Eh, sa si Zealand niya wala niyan eh. Ah, ginamit din niyan eh. Kaya nga nila nalutas eh. Hindi Hindi nalutas 'yun dahil sa military. Guaranteeing for the sake of argument, sabi nga, gumamit ng militar. Kailangan 'yun eh. Hindi naman natin sinasabing hindi kailangan. Kailangan para mapasunod mo 'yung tao, ipakita mo lang 'yung uh, kapang authority ng gobyerno. Kaya sabi ko sa inyo, ang pulis Tama si Mayor Lim. Ang pulis at ang military, iyan ang simbol ng authority ng gobyerno eh. Diba? O. Oh. Naikwento na natin sa ibang pagkakataon niya. Sabi niya, yung mga pulis, halimbawa, oh, limbawa, kasi gusto niya maibalik yung put patrol eh, nung araw eh. Yung mga polis naglalakad. Kasi ganun sila nun eh. Wala sila sa sakya nun eh. Siguro isa pa lang ang mobile ng pulis nun nung naging pulis si Mayor Lim eh. Mga kaibigan eh. Eh siya raw eh. Maghapon siya naglalakad. Kung saan siya nakakasahin? Siya sa Intramuros. Ha? Kaya unang-unang nabaril ni Mayor Lim na nung siya pulis. Unang-unang niyang nabaril. Patay. Kabayo. Aksidente pa yun, ah. Kwento ni Tito Dolphy sa akin. Kinukwento ni Dolphy yan. Kahit sa ang okasyon. O, oh, alam niya raw na si, Me, si Fred Lim, yung kwentong yun, kukwento niya. Merong inabol na magnanakaw si Ano, si Mayor Lim, may hulihin. Snatcher sure yata dyan sa Maynila sa intram hindi ko matanda ko sa Intramuros. bay dal eh, dahil tumakbo yung snatcher, ang ginawa ni Merlim, nagpaputok ng baril sa itaas. O hanggang sa nahuli niya yung, one, para tumigil yung snatcher, nagpaputok siya ng warning shot. E di nahuli niya. Kaya lang nung nahuli na niya, miiyak yung ano, yung kutsero. Sabi rin, ba't ko E eh, binaril niyo yung kabayo ko eh. <laughs> Tinamaan pala, nag-back pa yung bumalik yung bala, tumama doon sa kabayo. Mabuti hindi siya kutsero, di ba? Oh, eh, mabalik tayo. Yung sinasabi ni Luxin, tinan ang mga panluloko sa salita, mayabang pa. Eh, gumamit ng militar pero hindi nalutas yon dahil na lutas ng militar yung COVID. Ah, Ang hindi mo sinasabi marami na sa New Zealand walang pogo, walang incheck na iligal. ah, Wala rin ospital ng incheck doon. Wala rin kasi dami ng exclusive Chinese na Restoran sa New Zealand. Kaya nila na-contain yan. E dito, ito ha, ito magtaka kayo. Maraming ni-raid na mga hospital, underground hospital ng uh, mga inchik. Pinakahuli, sa Paranyaki na naman. Sa parami yan, wala pang nananalo eh. sa Paranyaki ngayon. Kasi hindi pa nila inuhuli lahat eh. Ano natuklasan? Mga gamot sa COVID. Tanong ko sa inyo, nakabalita na ba kayo sa dami ng inchik ngayon dito sa Pilipinas? Milyon-milyon na yung mga pumasok na inchik na yan galing sa China. Mula nung ipatupad ng Duterte administration, yung visa upon arrival. Oh. Nakabalita na ba kayo? Ah, sa mga ospital. May namatay na incheck. Yan o, Chinese General Hospital na lang. Wala. Bakit? May gamot na sila eh. Ayaw ipagamit sa atin yung gamot. Inuhuli nga eh. Ang purpose nila ro huliin yung gamot. Oh, pero yung mga tao, nakakalaya, di ba? Meron ka ba nakita nakakulong? Totoo yung suspecha ng iba na may mga ginagamot na may COVID. Ang nagpapatotoo doon ay eh yung mga gamot na nahuli. Doon sa mga underground facilities nila, medical facilities nila na ko no. Ha? Tapos makakatakas. Luma na yan. Yung balita niyong yan. Nakatakas. Ha? Natakasan ng anim. Anim. Sabay-sabay tumakas. Jailbreak yun. Ha? <laughs> Nangyayari yung pagka yung preso, dinish sila nag sa mga bantay nila. Pwede mangyari yun, di ba? Pero para sabihin mo, basta tumakas lang, natakasan lang kayo. Ha? Eh sabi nga ni Pugo, dasala sa nonsense. Walang preno kung bumatikos, malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! So ngayon, itong uh, ang airport, ang daming bumabatikos dito kasi nga po, hindi natin maintindihan itong gobyerno, itong administrasyon. Yung gobyerno, nandiyan na yan eh. Yung nasa administrasyon. Bakit lahat na lamang kasi, yan din na sinabi natin kagabi, eh nang makaka paghati sa bayan, ha? eh ginagawa nitong mga nasa administrasyon. At sila mismo ang lumalabag sa panawagan nila na tayo magkaisa. Eh mabuti pa tayo, totohanan yung panawagan natin eh. Ano panawagan natin? Magkaisa tayo. Paano? Huwag na tayong isang tabi na natin. Panahon na para limutin muna natin ang Marcos ka. Kung ikaw eh, may pwes sa gobyerno, maka Marcos ka o kaya maka Aquino ka. Wala ho tayong premier ron eh. Kasi yun, yun mismo, magahati sa atin yun. Hindi nating kailangang magkawatak-watak tayo mga Pilipino, especially ngayon. Kaya natin inilalatag yung mga issue tungkol laban sa mga incheck. Natunay nating Kalaban sapagkat nanganganib na ang ating bansa. Mga kaibigan. Eh lahat na, nagagawa na nila dito. Nauutusan na nila ang gobyerno na ang isulong na mga programa eh yung mga programa na sila at ang kanilang ekonomiya ang makikinabang sa halip na tulungan ang ating mga kababayang jeepney driver. Diyan, kitang-kita mo na eh. Baliwala ang buhay nitong mga driver at ng kanilang pamilya. Pero magtaka kayo. Nung nagbanta, itong mga uh, leader ng uh, jeepney operators and drivers na kanilang ibabalandra na lang ang kanilang mga jeep kung ayaw silang payagan at mas bibigyan ng prioridad na makabiyahe yung mga sinasabi nilang ipapalit sa jeepney. Ah? eh babalagbag na lang namin ng mga sasakyan namin. Susunugin na lang namin yan sa harap ng LTFRB. Natakot o hindi natakot ang gobyerno? Natakot sila. Katunayan, Kesyo sa lunis daw yata, papayagan na. Ang daming pautot, ang daming kuan. Ang daming ko, ano? May mga ano-ano. Ha? Papayagan na nila. Ano to? Gobyernong ito, kailangan takutin mo, gano? Kailangan makipagtakutan ka para dinggin nila yung balidong hinaing. Isipin mong mangyayari, susunugin na lang yung mga jeep. Ha? Total, eh, hindi na namin, hindi na kami makapagtatrabaho. Hindi, aani namin yan jeep. Di ba? Sunugi na lang namin. Kaya lang, gusto namin mapanood nyo. Sa harap na ninyo, susunugi namin. Inaibig sabihin, di ba? Wala na. Ito naman mga ito, yun nga sinasabi natin. Inchik na eh. Sabi ko nga sa inyo, sa media? Sa media? Para malaman mo kung ang mga nasa media merong pagmamahal sa bayan, may nasyonalismo. Mga kaibigan. Malalaman mo eh. Paano? Alukin mo ng komersyal. Malaki. Komersyal lang in-check. Mga Huawei, Ha? Oh, eh. Commercial advertisement. O kaya, abutan mo ng payola. Ha? Ah? Pag tinanggap nila yan, yan yung mga trader. Yun yung sinasabi ko na hindi katulad ng ibang bansa, sa ibang mga bansa, hindi, ano eh, hindi absoluto rin ang uh, mga media laging nasa gitna. Kapag ka interes ng bansa mo, wala kang karapatang gumitna. Di ba? Yung isang lukulukong congressman nagtanong kay Gabby Lopez kung magkakageraan niya ang Amerika at Pilipinas. Pff, kung magmatch beto parang kung magbo-boxing si Pacquiao at si Weng Weng, ang kalaban, kanino kakakampi? <laughs> Di ba? Parang ganun ang tanong niya. Eh. Kung uh, ano raw, kung uh, ano anong tawag dyan? Kung uh, magkakagera daw ang Amerika at saka Pilipinas, kanino kakakampi? Lintikan tanong nito eh. Mga kaibigan eh. Di ba? Wala kang karapatang mamili. Yun ang tunay. Isa lang ang pagpipilian mo pagdating sa ang nakasalalay na ay ang kapakanan at interes ng iyong bansa. Wala kang karapatang mamili kung kanino ka kakampi. Kanino ka kakampi? Kakampi ka sa sarili mo. Eh, mahirap ngayon. Sabi ko nga eh, siguro dapat i-lockdown na tayo ng hanggang 2022. Kasi hanggang salita lang naman yan eh, yung mga Pilipino. Yun nga, dapat nilang ipagpasalamat eh. Dahil ang mga Pilipino, ulo na lang ng tuyo ang kinakain yan. Hindi niya ipagpapalit yan sa magandang kapalaran niya. Hindi niya ipaglalaban ang kanyang bansa alang-alang sa ulo ng tuyo na nakakain niya pa. Ganyan ang mga Pilipino. Mga walang buto sa gulugod. Maalala ko, pagkatapos natin sabihin kahapon niyang ang mga Pilipino karamihan mga walang buto sa gulugod may nagpadala sa akin ng karton ah uh, parang editorial kartun ito eh galing daw ito sa Vietnam sa pahayagan doon sa Vietnam ang ang nando doon sa karton na yun eh, nakatalikod Vietnamese. Tapos, kaharap niya si President Duterte. Tinadyakan sa sa kwan, sa yard Ang sabi dun sa letrang nakasulat, ipinagtatanggol namin ha, ah, yung West Philippine sea at ang kapakanan ninyong mga Pilipino. Pagkatapos ikaw, wala kang leader ka, wala kang buto sa gulugod. Yun ang nakasulat. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng... Lapid Fire! Maaatim niyo ba ito sinasabing ito ni eh, nung isang official dyan na mababa lang naman, assistant si Quatari lang naman, si Goddess Hope Libiran, ah, na hindi raw totoo ang paratang na itong DOTR ay anti-poor o laban sa mahirap ang mga pulisiya o anti-jeepney drivers. It uh, saying it is only looking out for what is best for many. Kung ano man daw yung ginagawa nila, kamukha niyang mga sasakyan na yan, nagawan China para maipatupad nila kasi bawal lumabas, bawal bumiyahe, Walang magagawa nga naman ng mga driver, lalo na kung karamihan sa driver ay senior citizen. Di ba? Bawal sila eh. O ngayon, sa Facebook post to lumabas sa Facebook, sabi nito, bubae siguro ito, ah, ang DOTR ay gusto lamang ah, ma yun luma at sira-sirang mga tradisyonal na jeepney na makabalik sa lansangan. E paanong hindi naging anti-poor yun? Basta mo gagawin yun? E di para mong tinakban ng bunga nga nun driver at nung kanyang pamilya para hindi na makakain. O kaya, Binunutan mo sila ng ngipin. Ha? Wala na, wala nang ganang kumain. Hindi na makakakain mga kaibigan. Ganun ba? Gusto lang daw nila na maalis siya sa karsada. Maganda 'yung binabalak niyo eh, walang walang kontra kung 'yung mga tao hindi magugutom. 'Di ba? E eh, pa Wala naman kayong programa para sa kanila. Pwede ba yon? Kumakain yung mga tao dyan, ang dami nang kumakain yan, bigla mong agawin yung kinakain nila. Ha? Tapos sasabihin ninyo, hindi kayo anti-poor? E ano kayo? Masahol pa kayo roon. Hindi lang kayo anti-poor. Masahol pa kayo dun. Kayo'y mga walang kaluluwa. Ha? Wala kayong kaluluwa. Wala kayong atay. Wala kayong puso. Di ba? Yun ang katumbas nyo. Oh. ah, Ang ipinaglalaban natin dito, sabi pa eh, ah. kung ano ang tama para sa nakararami. Ano? Sinasabi nila antay kami, wala kaming puso, wala kaming awa. Ba, nandito pala yun. Ha? For the record, ginagawa lang namin ang tama. Yun. Pag pala maraming magutom, inalisan mo, basta bib sasabihin mo, hindi na kayo pwede. Ha? Eh, kumakain yung tao roon eh. gawin mo yung kinain, alisin mo yung kinakain niya. O, paano yun? Saan ka nakakita ng gano'n? Tapos, sasabihin mong hindi totoong wala kayong puso. Hindi lang kayo walang puso, wala pa kayong atay. Wala pa kayong balong-balunan. Ha? Wala kayong laman loob. Akustik. <laughs> Mga kaibigan. ha Ano kaya tawag niya ron? E paano yung sumasakay ng jeep? Pipilitin mo doon sumakay? O. Oh. Huwag na yun eh. Hindi po eh, din basta mong gagawin yun. Lihiti mo yan, hanap buhay na yan. Hindi nyo nga magawa yan sa Pogo eh. Di ba? Nagawa ba ng gobyerno yun sa Pogo? Alisin sila. Illegal yan eh. Walang pinagbabasihan yan. Katunayan, si Presidente Duterte mismo nagsabi na inaasahan niya yung Kongreso magpapasa ng batas para maging legal yung Pogo. Wala namang pinangahawakan yan eh. Kundi commitment kasi nila yan. Binenta tayo ang interes ng Pilipinas nang wala tayong kalaban-laban. Walang preno kung bumatikos, malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! Itong gobyerno, di bisib kaya pagdating ng 2022, huwag tayong pumili ng susunod na mamumuno sa atin na tayong mga Pilipino. Ano magagawa na pa ni Marcos at ni, ni Aquino? Wala na silang magagawa. Sila'y magsisilbi na lamang na alaala sa atin at pwede nating uh, sundan yung kung ano yung maganda nila na ginawa. Di ba? Kung meron kang... Pero pagka ang kandidato, kumampanya, ako si ganito, oh, hindi boboto yan, ha? kandidato ni Marcos yan eh. Kandidato yan ni Aquino eh. Huwag na kayong maniwala. Ang hindi nyo alam ngayon, sinasadya na yan, issue na yan, ay palutangin. Bakit? Makakapag-divide yan eh sa Pilipino. Kapag divided ang Pilipino, kita mo lahat nagagawa ng inchik dito. Bakit? Watak tayo eh. Ha? Marami rin Pilipino pabor sa inchik eh. Bakit? Pabor sila rin sa nakaupo ngayon eh. Diyan sila nabubuhay. Eh. Diyan sila magkakamal. Kamukha niyan DOTR. Di ba? LTFRB. Diyan sila kikita eh. Sikmura lang yan. Walang, walang mga patriotism yan. Ang sa kanila, sikmura nila. Di ba? Oh. Pero kung ang bansa natin, ang mga mamamayan ay sisikaping magkaisa. Kahit pa sabihin mo, yun nga yung sinasabi natin sa ibang bansa, lahat ng bansa, mapapansin mo, pag-involve na ang sariling interest ng bansa, magkakaisa sila. Pareho sila ng paninindigan. Kahit nasa media ka, interest ng bansa, Ah, hindi ako pwedeng magbigay ng side na yun. Gagawa na ako ng paninindigan ko. Ang paninindigan ko'y kinakailangang kinakailangan laging nakapanig sa interes ng aking bansa. Media, media. Mga kaibigan. Wala Sabi ko nga sa inyo, madali namang malaman yan eh. Kung yan mga yan, may natitira pang patriotism eh, mga kaibigan eh. Kaya madali tayong ngatiin eh. Meron niyang video, oh. si Cayetano, kausap si Mocha, tsaka yung isang Mochacho. Tinuturo ni Cayetano, sikreto raw sa media. Yun daw pala, alam niya, interview, pinagbibili pala ng media yung interview. Kaya kayo magtaka. Yung mga interview-interview sa malalaking istasyon, di ba? Bakit daw? Kasi yung gustong mong itanong sa'yo, ikaw ang magbibigay. Kasi binebenta nila yung, yung interview. Kaya yung daming forum dyan, binebenta eh. Sabi ko nga eh, hindi naman forum yan eh. Yan, yan nanya. yan, ng katotohanan yan eh. Pff, forum. Mga indoropot kayo. Inabot ko mga forum na matitino dito. Mga no holds barred. Um